Dito, ano ba? Nag-iwat man. Sila nasakay dito. Yung video. Nagnaugod. Good night po mag-series doon. Nagawang grabe. Hindi ba nagamit yung burgos? Oo, tiyo, mga kayo. Katuri dyan pa nakamuksun. Duro kami daan at WD daan. Sino? Konduktor na ay rang taga. Ay, agawan. Tanong ulang. Hindi. Imamulog. Yung dalong ito. Itas takas naman nag-iyo. Pero sakay na. Tano, no. Ispiak. Guy. Dalong kita na. Taas pa. Sabi ko ba ako. Tapos taas kita na as in. Tanga. Uy, impact na pa. Uy, takot ka nung. Guy. Hindi pa mo, mamo. Ang sa kayo. Dalo. Guy, semanang tayo. Di takton daw ko ba ang takton ta? Hindi ka na mo dyan pala ang takas mo. Alin? Kaya na, may gasinggit kayo na. Guy, sakto na dyan. Para patay mo? CPR. Gabi pa lang. Pero kung may sugat ra, kung unconscious lang ra, pwede ka ang Dito sa piyak na facilities alam? Oo. Ang mga nagpapo. Ito, walo sa kwasa. Ganyan. Ban, baka na dyan lang. Uy, hindi kita nakatama. Natulugan mo kung Madam Prino. Si Madam, karingay ko na Madam, malabag na sa tuudan pa. Okay, posible mo nga dyan, magyapon mawadaan kang ano. Kaya kasi ito lang nakalabag sa labag. Abaw, dyan ka na gitna. Buta kijap sa iro na. Aircon diyan? Bidang ba? Iyo, yung kitang series. Ano, kita na, oh. Duro ka patay. Duro kang ano? Patay ang patay. Ay, na-inspector nga naga. Iyo? Tagapaglika? Wala, basi si ano? Ang tagapaglika? Ano kung pasok ako sa may pagsakay ko sa sila? Gusto ko. Gusto na ako ng malay
Bugi pa naman. Kainang karaw na tabo. Buhi. 30 minutes. Ako makundaran doon may buhi. May istra. Ganun. Si Ma'am Kim ganun. Kung si ano. Kasakay sa... Dalawa kami istra. At tagira mo talaga na. Kay balbal lang ito. Taas pa. Dito nagbuwan. Naglipad. Galit. Yung awan man dyan. Dito naglipad. Yung mo dyan kataas. Uy, Diyos ko mo. Sige, akwat lang daw. Guys, dali rin. Mura tayo nakalumpat. Gagalas sa talong. May kumagyo sa agis. Fritz! Manay! Parang pas akong bulbul manina.